Pogo. Usapang Pogo po. No? Kailan ho mga kababayan pumasok ang Pogo? 2016. Hmm? Pagkaupo ng dating Pangulong Duterte ay siya naman din pong pagpasok ng mga Pogo. Dumako po tayo mga kababayan doon sa pangalawang topic natin. Ano? Eh, kumbaga, mahahabig po dito ng konti si Ator ni Harry Roque, mga kababayan. Ano? Eh, dapat pang-apat, pang-apat nating topic si Roque. Pero dito pa lang po, meron ng mga usaping Roque, mga kababayan. O eto, akala yata ni Kasi Leong, eh, mapapaikot niya yung mga congressman. Huli po sa bitag, mga bossing. O ano yung sinasabi kong huli sa bitag? Eto, panoorin po natin. Since, kung di maraming beses sinamahan ni yung ko ito na po ha, mga kababayan. O, pakinggan po natin yung pagsasalita ng isang congressman, no? Kausap si Kasi Ong. Kumbaga, meron dito siyang ginawa eh. No? Nabitag para kumagat si Kasi Ong. Pakinggan po, mga kababayan. Si so, Cassandra, napakabata mo pa, pero ang lakas ng loob mo magsinungaling. Anyway, oh. those, those are the facts. And uh, Ms. Miss Cassandra Ong, Mr. Chair, cannot deny that fact. Because hmm. even Attorney Harry Roque testified Aha. here in our hearings that he indeed accompanied Miss hmm. Cassandra Ong doon sa pag-apply ng internet gaming license. In fact... O oh yan, naalala niyo po mga kababayan. Noong mga panahon na si Roque eh dumadalo pa po. No? Doon sa... Um, Senado, sa Kongreso, nung mga panahon pa po eh, nabanggit ni Roque, sinamahan ko po. O oh, yan. Kumbaga, uh, hindi po ako nag-abogado, pero sinamahan ko lang po sa pagbabayad nung mga dolyares na kulang nila doon sa tax, no? Kumbaga, backlog. Ibig sabihin, mga kababayan. Yung yun naman sinasabi ni Roque. Ngayon po, eto, mga kababayan, uh, kung di ako nagkakamali, Johnny Pimentel ba? etong uh, congressman na ito. Pakicorrect nyo na lang po ako, mga kababayan. Si Kasi Ong, hindi pa din umaamin. Kahit na ilang beses nang na sinabi ni Harry Roque na sinamaan siya, sinamaan siya, sinamaan siya. Kaya naman po, itong congressman natin, mga kababayan, nabuisit na din po. No? bisit na, nasabihan na, kabata-bata mo pa, eh, sobrang sinungaling mo. O, paano po nahuli, mga kababayan? O, tunghayan nyo po. Hindi lang isang beses, kundi maraming beses sinamahan ni Atty. Harry Roque si Miss Cassandra Ong. O yan, mga kababayan, ha? Narinig niyo po yung sinabi niya. Hindi lang isang beses. Tingin ko po, yung pagkakasabi niya na yan, mga kababayan, trap yan. No? Hindi lang isang beses. Maraming beses na sinamahan ni Attorney Harry Roque si Cassandra Ong. Tutuloy-tuloy ko po mga bossing. Uulitin lang natin tas tuloy-tuloy para walang putol. Sa pag-apply ng internet gaming license in ah. fact, hindi lang isang beses, uh -huh. hindi maraming beses sinamahan ni Attorney Harry Roque si Miss Cassandra Ong. Ah. Alam mo Miss Cassandra, hindi ka nga pwede magsinungaling dahil mismo yung sumnagsama sa iyo siya na mismo nagsabi dito. Okay. Mr. Chair, isang beses lang po kasi sinamahan ni Atty. Hari <laughs> Roque. Ayun! huli! Mga kababayan, huli! Di ba? Kasi pilit niyang sinasabi, hindi ako sinamahan ni Roque. Si roke, eh, ilang beses na huli niyang sinabi na sinamahan ko para magbayad, ganito, ganyan, ganyan, ganyan. Si Cassandra Ong, kahit anong pilit mo, sabi ko nga, miskihu ako mga kababayan. Eh, nabubwisit na din po eh. No? Halatang pinapaikot po nitong mga tao na to, mga bossing, ang bansa natin, ang batas ng Pilipinas. Pinapaikot po niyan si Alice Guo, no? Si Guahaping at itong si ano, um, pangalan nito, Kasi Leong. No, huli ho siya, mga kababayan. O, pakinggan ho. Fact, Mr. Chair, After the meeting with the park chairman, ilang beses pa tumawag si Attorney Harry Roque. Ah, uh. okay. It doesn't matter kung ilang beses or isang beses lang na sumama si Harry Roque, ngayon inaamin mo na na nagsama kayo ni Harry Roque. <laughs> Ms. Cassandra Ong. Di ba ka <laughs> ano? Ano sa tingin niyo? Tama ako, mga kababayan. Shiro kan sakin, sa tingin mo. ba? Diba? Ginamit niyang patibong yung um, inexage niya. Sabi niya, eh, napakarami. oh, napakarami. Ha? Huh? Na nagsama itong si Cassie Leong at si Atty. Harry Roque. Siya ayaw niyang umami. Si Roque, umami na eh. Nung panahon po na hindi pa siya nagtatago. Sapul, sabi niya. Mr. Chair, isang beses lang po. E eh, di na ka. Sabi mo lang ngayon, kasi sinabi ko maraming beses kayo nagsama. Sabi oh. mo ngayon, hindi po. Di ba, sino ba? Kayo mismo nakatindig kayo ngayon, di ba? Wow, hindi naman po. siguro kubing eh. O di ba, kasasabi mo lang, Miss Cassandra Ong, oh, tinanong ah. kita, maraming beses kayo nagpunta doon. Sumagot ka ngayon, in just two minutes, sabi mo, isang beses okay. lang po. Oh. So in short, inamin nunin niyo na kayo ay pumunta doon. Miss Cassandra Ong. Ayan. Hindi, hindi na naman ho makapagsalita at mukhang um, aatakihin na naman po ito ng ano. Bababa na naman po ang sugar. Alam mo, Miss Cassandra, kanina, eh ba, wala pang two minutes. Sabi mo, nagsama kayo doon isang beses. Anyway, it is on record. Na, na, ng chairman yon, nadinig ng ano. So this just proves that this committee has been right all along. Tingin nyo ano sasabihin dito nung lawyer ni Cassandra Leong, mga kababayan, sa pangunguna ni Topacio. Eh, hindi po naintindihan ng aking kliyente yung itinatanong nung congressman na yun. <laughs> ano? Hindi po naintindihan ng aking kliyente ang tinatanong ng congressman. Eh, malamang po ganyan ang maririnig natin keto pasyo mga kababayan. And this representation is has been right all along that indeed Miss Cassandra Long is really involved in, inter, in in the operations of Lucky South 99 uh -huh. kasi kung hindi bakit siya ang mag apply ng internet gaming license doon? Aha. Uh -huh. Bakit hindi yung yes. may-ari? Bakit hindi mo Torres representative? Bakit si Miss Cassandra Ong ang dapat pumunta doon? Because... Eh kasi nga, sila yung talagang pinaka-main yan ng Lucky South na itinatanggi po, pilit pong itinatanggi ni Atty. Harry Roque, mga kababayan. So she is in the center of the operations of Lucky South 99. Yun po, Ms. Cassandra. Hmm. Yun po ang buong katotohanan. Natahimik Mr. siya o. Oh? I'm so frustrated already that I cannot proceed with my interpellation because of the lies of uh, Miss Cassandra Ong. In just a few minutes nag na naman yung salita niya. Kaamin lang niya na siya sumama ngayon, iba na naman. Iba na But naman. I've already, uh, uh, Matigas yung mga mukha nila no, mga kababayan. Matitigas yung mga mukha nila na tipo bang huli na do sa umpisa? tapos biglang babaguhin, iibahin. Tapos sa lahat po ng tao, no, dito sa mundo, mga kababayan, etong mga ito, ni yung eskwelahan po nakalimutan. Oh. Kaya ano nangyari kay Cassandra Leong? Contempt na naman po. At mukhang eh doon sa Women's Correctional. Uulitin ko ho ha, ah, baka may mga um, hindi makapag makadinig ng maayos. Si Cassandra Leong po, no? yung kumbaga iwi women's correctional ha hindi po si Harry Roque no yung pagkakasabi po no ni Congressman Benny Abante mga kababayan na si Harry Roque ay eh, ikukulong sa women's correctional nagkamali lang ho yung mama okay si Cassandra Leong ho mga kababayan I stated and predicate and i can prove that indeed Ms. Cassandra Ong is involved In the operations of Lucky South yes. 99, marami uh -huh. pa ho ditong mga tanong. Pero sabi ko nga, hindi na nagko-cooperate yung uh, um, resource, a resource, resource person. person. But still, ito po ang tunay na nangyari doon sa involvement ni Cassandra Leong sa Lucky South 99. Mr. Ayan. Okay. Thank you, uh, Congressman Pimentel. So, Cassandra Ong, uh, yung tanong sa iyo kanina, 'di ba? Sin sinamahan ka ni Attorney yeah, Roque okay, sa pagkor. Mas kaklaruhin po, mga kababayan. Tama? Biruin mo, biruin mo, sinagot niya na yon, ano? Sabi siguro ng abogado niya, pinindot mo pa kasi yung mic eh. Sinas, nagsasalita lang yung mama, pumindot ka pa, sumabi ka pa ng isang beses lang eh. Pero may matinatanong lang ho ah ni Congressman Ace Barbers, mga kababayan. Tumingin pa doon sa lawyer, parang gusto niya pang tanungin ulit. Sabihin ko ba? Oo. Eh narinig na ho nating lahat. Dapat po ito, mga kababayan, talaga, no? Habang dinidinig po at patuloy nilang pinapaikot ang batas ng Pilipinas, ang bansang Pilipinas, mga bossing, nakakulong dapat ito sa Women's Correctional po talaga, mga kababayan maramdaman nila, maranasan nila yung ginagawa nilang um, tawag dito, pagpapaikot sa ating bansa po. Lahat po tayo, mga kababayan, parang iniiputan itong mga ito sa ulo. Tayong mga Pilipino po. O, oh, sagot! Gusto mo ikaw sumagot? Magot? <laughs> <How> <Ano, <are> you? <laughs> uh, you know, you know your limitations, right? And that Aha. is only your role. Do not teach her what to say. Mm -hmm. Ikaw naman napak napaklaro eh. We've been very lenient with you guys. Correct. Alam nyo po, dapat ganyan talaga na eh. No? Ang ating Senado, ang Kongreso, ganyan na po talaga dapat, mga kababayan. Kasi talagang pinapaikot lang po nila. Winawalang yan po tayo nitong mga ito, mga kababayan. Kailangan maging istrikto. O, oh, pati yung mga yan, ng mga lawyer, dapat pinapalabas na lang yung mga yan eh. Pero yung um, mga simpleng tanong na sinagot niya na kanina, ngayon itatanong do sa lawyer, sabihin ko ba na oo? Oo nga, magkasama na kayo ni Harry Roque, nagkasama kayo, yun lang ang isasagot mo. At isinagot niya na po, mga kababayan, kanina pa. Sabi na ko si Alvin ni Arthur Aure, kuryentehen ng madala. O nandyan na din si Ma'am Kawamura Dayanara. Sabi ni Baba Yoga Week, o dapat kapunin niya mga yan nang hindi na dumami. <laughs> Sino ba si Atty. Harry Roque? Yung sinasabi mo? Sabi ni Ji San Jin, contempt her and make her Kibuloy's roommate. She can be Kibuloy's Jason. Nako po. Sasaya si Kibuloy niyan, mga kababayan. Oh. So, Cassandra, ano? Sagot! Sinumahan ka ni Atty. Harry Roque sa si pagkor o hindi? Yes po. Oh. Debo oh. Eh. <laughs> Kala nyo lulusot kayo kahit anong kahit anong paikot nyo, kahit anong kasinungalingan nyo, eh hindi kayo lulusot. PJ, react! Shoutout sa'yo, boss! Oh,